Hi! Hi, Mia! Mia! Okay. Okay, muli sila.
biyak sa tuwang salamat sa tulog sa balat papurihan ka sa hirap salamat sa balat papurihan ka sa hirap sa tuwa ako nakakapagpuri sa biyaya malamang ako makapi ang lahat nito'y biyaya mo sa amin sa biyaya Palataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Lesson 3.
Okay, very good class. Yan, maraming salamat sa mga presentation ng mga bata.